Alright guys, so magigado tayo guys. Nandito na yung mga sangkap. Wala nga lang tayong atay guys. So laman lang guys. May sili. Meron tayong anak. Sa Bicol, anak. Grabe po. Gadong Bicol kasi anak. So, siyempre gigisahin muna natin yan guys. So gisahin na natin yan. Para medyo mabango siya. So yan, nilagay na natin guys. Para masangkot siya natin. Para malabas-labasin natin yung mantika. Mantika guys. Yan. Kailangan guys masangkot siya natin para masarap. Takpan muna natin guys para medyo madali maluto guys. Alright. Takpan natin guys. Kailangan yung sangkot siya talaga guys. So pinapalabas mo mantika para nandiyan ang linamnam sa mantika ng baboy. Tapos nilagyan ko guys ng sabaw para may kaunti tayong sauce. Lagay ko yung mga sili. At yung ano, para lumapot ang sabaw guys. Ayan. Malapit na maluto guys. Lagyan ko ng konting asukal para medyo balance. Alright, ayun na guys, malapit na maluto guys. Ayan na. Ayan guys, inikmo ko na kagad.